Hello mga guys, good morning sa lahat ng mga magpapanood itong video at sana pagpalain tayo ng may kapal ngayong araw at bigyan tayo ng mga biyaya natin kailanganin. Mga guys, ako ay ready na naman sa isang challenge sa buhay at magde-deliver naman ako sa aking mga customer. At katatapos ko lang maligo at ihanda ko ang aking mga gamit. Ito na. At iligpit ko na unti-unti para ito ay ilagay ko na sa aking sasakyan. Ngayong araw ay masaya ako na ginawa itong video na ito sapagkat nakapagpahinga ako ng mabuti at walang disturbo sa aking pagtulog at napil ko ang mayos na pakiramdam. Salamat sa God na binigyan ako ng pahinga sa aking pagtulog kagabi. Mga guys, ngayong araw ay magde-deliver ako sa aking mga customer dito sa Liloan at pagkatapos siguro mamayang hapon pupunta pa ako ng syudad. Sana sa aking pagbiyahe ay ingatan ako at laging iwas sa aksidente. Kayo na po ang bahalang tumingin sa aking mga video at sana suportahan niyo ako sa aking vlog. Ang aking YouTube channel ay Chuel Araw Vlog. At sana sa pamagitan nito ay makita ninyo ako at maalala sa lahat ng aking mga pinagsamahan sa saan man banda, sa mga lajingan or sa banding nating magkaibigan. Shout out ako sa lahat ng aking mga kaibigan. Sana magiging maayos din ang inyong pakiramdam ngayong araw at makapagtrabaho tayo ng maayos. Ngayon ay araw ng Tuesday. Kailangan nating magsumikap para magkaroon tayo ng sapat na income para sa ating pamilya. At sa mga tao na aking nakasama, thank you so much. Huwag niyo sana akong kalimutan. Ano man ang aking mga na-contribute sa inyong kasiyahan, sana hindi ito mawala sa inyong mga memory. Sapagkat siguro matagal-tagal pa tayong makabanding sapagkat inaayos ko pa ang aking negosyo na maliit. Sapagkat ito ay parang napabayaan ko na at hindi na ako nakapokus ito. Sobrang banding at pakikisama ay masama din pala ito sa ating mga hanap buhay. Thank you sa lahat ng mga tao na nagmalasakit sa akin, nagbibigay ng payo at nagbibigay ng pag-unawa sa akin kung ano ang aking dapat gawin. Thank you so much sapagkat ito ay aking naunawaan at gusto kong baguhin ang lahat. Thank you sa aking mga kaibigan. Sana suportahan niyo ako sapagkat hindi naman ito ang ating katapusan at alam kong darating ang panahon na tayo ay magkakasama din muli. Bye na lang sa inyong lahat at sana maging akong kalimutan. Shout out tayo ko sa among lajingan sa Katmon Makaas, Ma'am Id. Thank you sa tanan nga kaputihan na inyong pinakita sa akin at ito ay aking na-appreciate talaga. Ito na ako ngayon, handa na akong magbago at gawin ang tama para sa aking pamilya at sa aking anak buhay na mayroon ako. Sana mapaunlad ko pa ito. Ipag-pray niyo ako, sana mag-success ako sa aking mga ginagawa. Ano man ang aking mga pinagdaanan, isang bahagi lang yun sa aking buhay na dala lamang siguro sa aking pagka mahina na pagkatao at mahilig magbanding, masayahin. Pero sa kabila ng lahat sa aking mga ginawa, hindi ko ito pinagsisihan
sapagkat napil ko rin ang kasiyahan sa lahat ng aking nagawa. Sa mga tao na aking nakasama at nagbibigay sa akin ng maikling kasiyahan, salamat sa inyo. Hindi ko kayo kalimutan hanggang ako ay nabubuhay. Ganito talaga ang ating pagkatao at hindi natin ito sinasadya. Sorry sa lahat ng aking mga nagawa. Salamat din sa kasiyahan na inyong ibinigay sa akin. Thank you so much. Sana pagpalain tayo ng Diyos lahat at makamit natin ang tunay na kayapaan. Bye-bye. Bye-bye sa inyong lahat. Thank you so much.